Ito yung maha galing sa Australia. Pansit galing sa Sri Lanka. Ito naman ay spaghetti galing sa Switzerland. Kasi matamis, kaya Switzerland. Welcome back mga kachaps sa aking YouTube channel. At ngayong araw ay nandito tayo ngayon. Kahit brown out, tuloy pa rin ang ligaya sa hirap at ginhawa. Yan, tayo magsasama at babahog pa. Nandito tayo ngayon sa 18th birthday celebration ni Miss Sheena Jane from the red corner. Wearing Sheena Jane Masangkay with letter K, not C. Kaya sa invitation, C. Oo, yadi. Ayan. At ayan, nandiyan na yung ating birthday celebrant. At of course, the makeup artist. Ayan. Oo. Yan po yung makeup artist, pwede sa patay, pwede sa buhay. At ito yung mga fans, ayan. Camille, mag-hi ka naman para kay Nulan. Anggi, mag-hi ka naman. At ayan yung daddy. Oh, Vincent, mag-hi ka naman dyan. Ano si Vincent? Aluhin siya. Natatakot ako dito, baka magalit pag pinahay ko to. Hi! Mga aaluhin sila, oh. Ako lang ata dito. Ata, yung mami, oh. Parang magdidibo din yung nagsuot. Ayan mga katapsin, mga excited kami lahat dito. Pakita ko sa inyo yung mga pagkain na nandito na nakahain na. Ito yung maha galing sa Australia. Ano naman ito? Pansit galing sa Sri Lanka. Ito naman ay spaghetti galing sa Switzerland. Kasi matamis, kaya Switzerland. Ito naman ay empanada. Parinig kita sa mukha eh. Chicken curry pala yan. Ito naman yung chokes to go. Hindi ko nga alam kung ano yan. Ito naman yung special Hawaiian lumpia sarap. Tapos ayan, may puto boot. Mayroon ditong kanin. Ipapanggawas ka din siya ng mga lingkuran. Ano? Oo. Mga kachapsoy. Huwag kayong maingay. Nagkukunwari lang ako na kinukuhanan ko ng video yung mga pagkain. Pero ang totoo, sinisipatan ko na talaga yung kukunin ko. Ayan o. May nakabalot na puto, kutsinta. Mas madaling bitbitin yan. Yay! Pinanindigan yung pagiging matakgas. Ito o. Nakabalot pa. Ang sarap. Maylina, mag-hi ka naman dyan. Nga, mag-hi ka dun sa, i-shoutout mo yung mga kamag-anakan natin sila, ano, ako to, ang tutuig sa ipapashoutout mo. I-shoutout mo si Maynida, na. Shout out, Ate Nida. Yadi kami, birthday chinchin. Ayaw, nag-shoutout yung tita ko dahil pinakiusapan ko pa. Ay. Alam, may nabahog na dito sa abo. Ano ba yan? Nalang kasi ah. Ayan. Ayan. Tapusin ko na yung niluluto ko. Ayan. Mamaya mga kachapso, ibubulsa natin yan. Ayan mga kachapso, meron ditong oh. Isang ano dito, isang napakalaking kawa ng pansit at isang planggana na labahan ng spaghetti. Hala. Nani siya nga himuha na nga ba't ang lalaki? Pero lumpia tayo ni siya.
Bubos la ba? Waray pang Yan. tupi-tupi ah. Mahabang lumpia. Mga katsapsoy, naawa talaga kung may nitong umiiyak na dito. Mapuot kasi mga katsapsoy. Ayan. Ay, ang ganda-ganda. Ay, ade. Wow, iba panalo. A few moments later. So we come now to the 18 roses. First, we have the father of our debutant, Mr. Sarex Umali. Sheena, hoy Sheena, pero may smile. Kay maganda ka. Sila po yung mga excited. Ha? Ito lang. Malawar man padis. Ay, yadi nga sa luyo. So dala ako sini kay para masabay. Hala, di ko na makapot. Pwede ka man sa palda, kumapot. Ito excited na nagsasayaw kumpara sa nagdidibo. Ay kapag iniswa ka din sa lubok ay pumutok. Angelo, purya ungab. Hala, nagbaw pa siya. Oranyil, gisad ko na god niya, baby unto ha, para di ka magdumot. Glenn, mamara ka na.
Ay, ganyan nag-green. Baing pa man yaon patukar. Diyan sila kayo nasigilan eh. Hindi ako pala ika-discover eh. Sana all. Wow! Iba talaga ba sa 11 pala? Napansin ko si Luigi salida sa mga dibuan, no? Magkakapi naman ni Unina. Funky boy si Luigi. Ah, yes. Iyan moment, sige. Ako ano ko na si Perlin ng Poroton. Pwede ka Perlin niya ka. Hindi na ka masamitin candles. Kamu naman dito. Nonoy, smile. Loko-loko ang speaker, ano ba yan? Huwag lang kayong mag-alala. Sige, tuloy ang ligaya. Happy birthday, Che. Na tuman ihapon ani mo simpleng roses and candles. Ang wish ko lang sa punta, padayon laan pag-eskwela, padayon laan pag abot sa nimo mga pangarap. Happy birthday to you. Happy birthday to... Mabilis! Happy birthday! Pinakamabilis! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Sige, Sheena. Wish. Happy birthday, Che! A few moments later. Tara, kainan na mga kachapsoy. Ayan mga kachapsoy. Hala, nako, ang lalaki na masubo. Niki, ilang bahog mo na yan? Parang si Niki talaga pinag... Hi, taga DRRMO. Yan yun. Yan.